Madlang people, what's up sa inyo? Nice, good morning. Ngayon testingin natin yung aking bagong camera, GoPro7. Kailangan natin magmadali. So traffic na guys sa Manila. Walang coding, walang truck ban, all out. So nandito tayo sa Ross Boulevard, gabi na, almost 8 p.m. 8 p.m. na nga. Hey! At night, windy at night. Yeah. Tingnan natin yung yo! Tingnan tayo doon sa harap. Ayan. Smooth kasi may parang malalaglag sa akin lagayan ha. Tsaka na view.
out kay Levi Chops, My Day with Scotsmania, kay Ate Evelyn Bertuduaso, kay Ma'am Shiblang, kay Silcana, kay Super Nemo Dong Garcia, kay Ate Tess Pardo, tapos kay Ohana Abudi, kay ano ba? Lapkot Sierang Librarian, kay RB Orbita, kay wala na, nakalimutan ba ako? May nakalimutan man ako sa next vlog ko na lang. Salamat sa inyong panonood, like, comment, and subscribe.